Magandang gabi Pilipinas, ito ulit si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest sa ating panahon na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Enero 17 hanggang 19, 2022. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GraphSat na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Natili pa rin ang mahinang Amihan dito po sa malaking bahagi po ng Gitnang Pilipinas. Ito po ang mga areas tulad ng Calabarzon, Metro Manila, Bicol Region, MiMaRoPa, Kabisayaan, at ibang portion po ng Hilaga at Hilagang Silangang Mindanao. Kasama po ang Kalayaan Island Group at Sulu Archipelago. So magiging katamtaman po ang hangin dito mula 15 hanggang 30 kilometro bawat oras. Na may minsan may pabugso na umaabot po ng 35 kilometro bawat oras. So medyo tuyo po ang epekto nitong mahinang Amihan, although may mga ibang areas po, lalo po yung coastal areas ng Kabikulan, ibang bahagi po ng Kabisayaan na yung mga padaan-daan pong mga maninipis na ulan. Samantala, mas magiging madalas po ang mga pag-ulan dito po sa Mindanao. Ito po ay dulot po ng hindi kumikilos po na shear line, o ito po yung dulong buntot ng isang frontal system na napakalayo po doon sa may Western Pacific. So, na umiiral pa rin ito, ibibigay ng mga ulan, at sa nakalipas na ilang araw ay pabugso-bugso pong ulan dito sa bahagi ng Mindanao. Samantala po sa may Celebes Sea, sa may katibugan ng Mindanao, mayroon mga bagong kaulapan po dito na yun po ay sa mga oras na ito nakaka-apekto na yun sa offshore areas ng Bangsamoro, at ito po ay dulot ng isang near equatorial surface trough. Okay, so ang ibang bahagi po ng ating kapuluan ay magiging katamtaman ang lagay ng panahon, although medyo malamig po ang umaga natin. Yung temperatura ay umaabot lang po ng 28 hanggang 29 ang pinakamataas. Pagdating ng hapon o gabi ay bumabagsak po hanggang 23 ang antas ng sentigrado. Samantala, wala pa rin tayo nakitang namumuong sama ng panahon sa mga oras na ito. At dito naman po sa may Hilaga ng Batanes, meron po tayong panibagong surge ng Amihan, but nandito lang po siya limited sa may bahagi nito ng East China Sea, sa may Taiwan at Southern o Southeastern China. At makaka-apekto po ito ng hilagang bahagi po ng Dagat China at West Philippine Sea. At by next week, meron po tayong babantayan na potential na low pressure area na posibleng mag-form dito po sa may southeast of Mindanao o south of Mindanao base po sa mga computer models. Ang American model, nandun pa rin ang pagiging aggressive niya. May mga possible na development bilang isang bagyo na posibleng tatama po ng katimugan bahagi po ng Mindanao. But hindi po natin ito papansinin muna dahil po ang European model wala pong pinapakita. But posibleng mataas ang possibility na posibleng low pressure area ang mamuo dito po sa may katimugan bahagi po ng Mindanao or sa may southern Mindanao. So, we will keep you updated. Babantayin natin yan by this coming weekend. Meron tayong update yan kung matutuloy yung LPA na mabubuo dito po sa may southeast o sa katimugang silangan bahagi po ng Mindanao. Okay? So, meron po tayong high pressure po dito, south of Japan, sa may North Philippine Sea, at ito po ang nagbibigay ng mahinang Amihan dito po sa bahagi po ng Pilipinas. Ang alon po dito sa may karagatan ay medyo katamtaman, na medyo malaki, umabot po ng hanggang 2.5 meters ang taas. So, medyo mapanganib po ito sa mga malilit na sasakyang pangdagat. So, yan po ang ating latest sa ating GraphSat. Samantala, sa katimugang bahagi po ng Mindanao, may mga possible na thunderstorms po na posibleng magbigay po ng mga flash floods at landslides. At mag-iingat lang po ang mga kababayan natin dyan sa may Soxagen area, lalong-lalo na dahil po magiging madalas po dyan ang mga thunderstorms. Ito po yung ating fast animation. So, nakita po natin yung mga kaulapan, dulot ng shear line, at yung possible na formation ng near equatorial trough dito. At ito naman po yung mga kaulapan mula sa shear line o umakyat na yun sa may bahagi po ng Eastern Visayas. At kung tingnan natin yung zoom in satellite animation mula sa windy.com, ito po yung galing sa UMETSAT. Kitang-kita po natin dito ang mga makakapal na kaulapan, dulot po ng shear line dito po sa may katimugan bahagi po ng Mindanao,
kasama po ang offshore areas ng Bangsamoro, nandiyan po ang Basilan at Hulusulu. So may mga thunderstorms po na magaganap po dyan, dulot nitong shear line. At magiging maulap naman po ang iba't ibang bahagi po ng Kabisayaan, MiMaRoPa, portion po ng Kabikulan, dahil po sa northeasterly surface wind flow o mahinang amihan. Samantala, ito po yung day-to-day rainfall forecast mula sa European model. Simula na yung araw ng Lunes hanggang Miyerkules. So, sa mga oras na ito, nandyan po ang epekto ng shear line sa malaking bahagi po ng Mindanao. Bukas po ng hapon, inaasahan po ito mag-aakyat itong shear line at posibleng magkaroon ng wind convergence o yung hanging silanganin magko-converge po sa hanging hilagang silangan o doon sa mahinang amihan. So baka magkaroon ng wind convergence, magbibigay po dito ng mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa may silangan bahagi po ng Kabisayaan. Pagdating ng Miyerkules ng hapon, ito pong possible convergence ng kaulapan dulot ng hangin silanganin at mahinang amihan ay magmamigrate po dito sa may bahagi po ng Kabikulan. So expect po na yung Miyerkules, Enero 19, may mga ulan po tayo, mga thunderstorms na posibleng maganap, lalo na po sa may silangan bahagi po ng Kabikulan. So, dapat malaman po ninyo as of now na may possible na mga ulan po tayo. Okay? At dito rin po sa may area po ng Eastern Visayas. So, yan po ang rain forecast. At kung i-check natin ang rainfall accumulation forecast mula sa European model, so ito po yung gino-confirm na may mga possible na ulan dito po sa ilagang silangang Mindanao, Eastern Visayas, Eastern sections ng Kabikulan hanggang Eastern sections ng Northern Quezon. Ang ibang portions po ng Kabikulan, be aware also na may mga possible po dyan mga thunderstorms din at ulan na yung darating pong Miyerkules base po doon sa slide na pinakita natin. Na may mga possible wind convergence na posibleng maganap o posible pa rin na part ito ng shear line. Okay? So, yan po ang ating rainfall accumulation. Pagdating mo po sa wind forecast at pressure forecast ng European model, bukas po ng hapon, inaasahan pa rin yung northeasterly surface wind flow, mahinang amihan sa Bicol, Visayas, MiMaRoPa, Southern Luzon, Metro Manila, at coastal na areas po ng Hilaga at Hilagang Silangang Mindanao. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, magsishift po ito bahagya mula sa east, although possible po na northeasterly or east-northeasterly pa rin ang hangin dito po sa mga areas na binanggit natin hanggang sa Miyerkules. Okay, so yan po. Diyan po nagtatapos ang ating latest na yung araw po na ito ng Lunes, at babalik ulit tayo sa darating na Miyerkules upang bigay sa inyo pinaka-latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.